Hi guys, birthday po ni Mama ngayon. Happy birthday, Mama! Happy birthday, Mama. Di, wag yan. Bakit? Ano yung baso mo? Ano yung baso po? Akin to eh. Lalagyanan. Wala kayo. Saka mag-i-straw ako. Plastic Kahit makuha yung... daw. Magtatamay ako. Ako lang ah. Dali kain na tayo. Hey, Mama! Kape tayo. Mom! Mom! Sarap yung chicken. Hindi ako sa kanila. Native yan eh, native. Ano mo ay? Oh, yung inuli ko doon kina Tito Ariel mo. Ninong mo. Kinatay ko doon. Hindi. Ako na. Parata. Kaya. Kape yan. Meron yan. Pala. Mamaya bigyan mo si Manny sa ano, carbonara. Favorite niya ito eh, carbonara. Tsaka siya ng kuraan. Andiyan sila. Ang harap. Ang lambot. Si baby ko. Kain po tayo. Isang bulan eh. Ano sasabihin ko? Binalik. Binalik ako yung buko. Sa akin. Kuha man ako ice cream. Sabi ko, mas. Yan. Uy, sa ikaw man. Yung dati nung ano, birthday mo yun ba? O yung ano ba yun? Valentine's Day, yung pumunta tayo sa restaurant. Kumain. Valentine's Day. Yung dami. Alin? Gawin yung dati yung ano. Yung Jollibee burger na mas masarap. Bago. Dati bili ko. ano bibili? Ang dami ko pa rin. Burger na naman ito. Okay. Mamaya. Mamaya mo ba na tayo? Taste it.
ko na.